Ayon sa World Health Organization, ang stroke ay pumapangalawang sanhi ng kamatayan sa buong mundo. Kung kayo ay may matanda sa inyong pamilya o di kaya naman ay may medical condition na related dito, dapat ay alam natin ang gagawin sakaling tayo ay maging bystander sa isang pasyenteng maaaring nagkaroon ng stroke. Ano nga ba ang kaibahan ng stroke sa heart attack? Ang heart attack ay nangyayari kapag nagkaroon ng bara ang ugat sa puso, dahilan upang hindi mag-function ng normal ang puso. Ang stroke naman ay bara din sa ugat, ngunit ito ay ugat na dinadaluyan ng dugo papunta sa utak. Kaya ito ay tinatawag din na brain attack. Hindi sapat ang dumadaloy na dugo, kaya namamatay ang ilang brain cells dahil sa kakulangan ng oxygen. Ang stroke ay may dalawang uri, ang ischemic stroke at hemorrhagic stroke. Ang ischemic stroke ay nangyayari kung ang supply ng dugo sa bahagi ng utak ay biglang nabarahan. Samantalang ang hemorrhagic stroke naman ay nangyayari kung ang ugat sa utak ay pumutok. Bilang bystander, ito ang mga dapat tandaan kapag sinususpecha na na-stroke ang isang biktima. FAST, fast. F, facial weakness. Pangitiin ng pasyente, tingnan ng maigi kung normal ba ang galaw ng kanyang mukha. Dahil maaaring hindi na siya makangiti at lumalaylay ang isang bahagi ng mukha. Ma, subukan mo nga akong umiti. A, arm weakness. Ipataas sa pasyente ang parehong braso. Pansinin agad kung nahihirapan siyang itaas alinman sa dalawa. Ma, pakitaas nga po yung dalawang kamay. Forward. S, speech problem. Kausapin ang biktima at pansinin kung hirap ba siya sa pagsasalita. Ano po nararamdaman mo? Mahinga yung pakiramdam. T, time to call emergency services. Kapag positibo ang naunang tatlong pamantayan, tumawag na agad ng tulong sa mga emergency medical services. Pakalmahin siya at siguraduhin na may parating na tulong mula sa emergency services. Tandaan na huwag painumin o pakainin ng kahit na ano ang pasyente dahil baka mahirapan siyang lumunok. Kapag nawalan ng malay ang pasyente, i-check ang paghinga. Kung ito ay tumigil, humandang magbigay ng CPR. Tandaan, kung kayo ay bystander sa isang pasyenteng maaaring na-stroke, ito ang inyong mga dapat gawin. Check facial weakness. Nakakangiti ba ang pasyente ng maayos? Check arm weakness. Naitataas ba niya ang dalawang braso? Check speech problem. Nakakapagsalita ba ng maayos ang pasyente? Tumawag agad ng emergency medical services. Pakalmahin ang pasyente. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.